Magandang araw sa inyo lahat, sa ating mga taga-subaybay sa ating YouTube channel, sa ating friends and families. So stay safe po tayo ngayong COVID quarantine. So, ang ituturo ko sa inyo guys ay ang about sa if error. Bago natin simulan ang ating topic for today, sagutin muna natin yung previous natin na katanungan kung ano yung differences between find and search. Okay guys, so isa sa mga nakita ko, napansin ko sa find and search, ang find ay case sensitive, ang search ay hindi siya case sensitive. Okay, so paano yon? Ngayon, ang example natin guys ay find, then kung titingnan natin dito yung result, value lahat or error lahat. While if search ang gagamitin natin, tingnan natin yung result. Ayan, so may mga lumalabas na results even though yung um, letter D sa daddy natin ay small letter. Unlike sa find, nilagay niya as error lahat. Okay, so kung ano pa yung mga differences na napapansin nyo between find and search, feel free to write it in the comment section below so that malalaman din ng ating mga viewers. Alright, so proceed tayo sa ating topic for today, which is ang if error. So ano ba ang if error? Alright, so in general, ang if error, ito yung formula na kapag error yung una mong sinet na condition, bibigyan mo siya ng kaukulang value. Let's see, let's say, if error yung search, anong ilalagay mo? It's either NA, it's either others, or not found. Alright, so this formula actually guys ay kailangan nyo siya kapag naaasiwaan kayo na, na nakikita yung error value. Instead na halimbawa error dito ay mayroon kayong mga words na gusto nyong ilagay instead of error. So, how this works? Okay, so simulan natin. If error, okay, so if error yung value, halimbawa sa case natin dito, if error, kung error ang nilalabas nito, anong ilalagay natin? Let's say NA. Alright, so ayan guys, lumabas yung word na NA and then yung mga hindi error, nilalabas niya to. Yung result ng or yung value ng nasa column O. Okay, let me explain it again. So, if error, okay guys, if error daw tong nandito sa column na to, ang ilalagay niya ay NA. Kapag hindi naman error, automatic niyang nilalagay yung value ng nandito sa column O, dito sa column P. Kagaya na lang po nito. So, hindi siya error, nilagay niya yung exact value. So, ngayon, ang iisipin nyo kung saan nyo siya pwedeng i-apply sa mga task na ginagawa nyo ngayon. Okay? So, I hope mayroon kayong natutunan sa ating tutorial ngayong araw na to, and I hope ma-apply nyo at magagamit nyo talaga yung dinidiscuss natin sa ating Excel tutorial. And it will be an honor for me na makapagbigay sa inyo ng dagdag kaalaman patungkol sa Excel. Okay, so see you in my next video, and expect to have a lot more videos related to Excel that you can really use in your day-to-day task.